apat na lugar ang madaragdag sa mga sakop ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ang kasundo ang nagbibigay sa US forces ng access sa mga kampo ng ating sandatahang lakas. Kinuwestiyon ng ilang kongresista ang epekto sa Pilipinas ng pagdagdag ng 4 na lokasyon para sa mga tropa at kagamitang pandigma ng Amerika sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Umalma ang China sa pagpayag ng Pilipinas na madagdagan ang mga lugar na pwedeng ma-access ng US forces sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. I don't see the EDCA site as a magnet for that. And in fact, I see EDCA sites as a way for provincial authorities and local authorities to enhance their ability to not only to defend themselves from a security perspective, but to grow their economies. So meron tayong Mutual Defense Treaty, no? Ito yung basic foundational defense agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika since naging independent country tayo. Of course, nung dating panahon, protectorate tayo effectively ng United States, colony tayo ng US. So for a long time, nasa security umbrella tayo ng United States. But after nagkaroon ng independence ng Philippines, still tuloy-tuloy itong defense cooperation natin with the United States. Over time, even nung tapos na yung Cold War sa pagitan ng Russia, Soviet Union sa isang banda at Amerika, tuloy-tuloy pa rin itong cooperation natin with the United States. So nagkaroon ng derivative agreements, no? Parang nanganak itong foundational agreement. So yung isa dyan, yung Visiting Forces Agreement, kung saan meron karapatan at may framework by which maraming Amerikanong pwede pumunta sa Pilipinas to conduct exercises. Now, bakit mahalaga yung VFA? Because after 1992, nung pinalis natin ng mga Amerikano, hindi na sila pwede magkaroon ng permanent bases sa Pilipinas. Katulad ng mga bases, mga base na meron sila nung panahon ng Cold War, sa Subic, sa Clark. Bawal na po yan. Hindi na sila pwede yung permanente lang yung mga troops nila nandun. So, parang US bases na full-fledged. Pero sa VFA, pwede sila pumasok at umalis para sa mga exercises. Balikatan exercises, other kind of exercises. From 1997-8, nung pinasa natin yung VFA, up until nung nangyaring Scarborough Shoal, akala natin sapat na ito. Sapat na yung Mutual Defense Treaty in general at saka yung Visiting Forces Agreement which allows for the US to conduct exercises with the Philippines. But, nung Scarborough Shoal crisis ng 2012, na-realize ng Pilipinas na parang kulang pa rin itong mga agreements natin with the United States. Sa isang banda, yung Mutual Defense Treaty ay masyadong vague. For instance, applicable ba ito kung magkaroon ng giyera sa pagitan ng Pilipinas at China? Again, framework lang siya for joint military exercises, but it doesn't really clarify whether dapat tulungan tayo ng mga Amerikano kung magkaroon ng giyera with China sa West Philippine Sea. So, after ng Scarborough Shoal crisis, ang decision ng Pilipinas was to come out with one more agreement, a new additional agreement, na more specific mag-address dito ng threat sa West Philippine Sea. So nagkaroon ng negotiations over EDCA for almost 2 years. So between 2012 and 2014, nagkaroon ng sets of negotiations. In fact, initially, ang gusto natin sa ilalim ng, kaya nga enhanced defense. Ibig sabihin, i-boost mo pa yung existing cooperation. Initially, actually, yung plano ng Pilipinas was to ask the Americans to give us access to their military hardware. For instance, papairamin nyo kami ng submarines at frigates. Medyo mahal hindi namin mabili. Or kung bibili namin, medyo matagal pa bago ma-deliver, bago ma-train. Ayaw ng Obama administration nun kasi takot sila magkaroon sila ng giyera with the US pag ginamit natin yung kanilang mga warships tapos nagkaroon ng gulo with China. So, very ingat ang Obama administration. Nonetheless, na-sign natin itong Enhanced Defense Cooperation Agreement which allows two important things. Unang-una, it allows for American troops to rotationally gain access to certain bases. So, hindi sila pwedeng permanente nandyan. So, ako, ikaw, hindi tayo pwede permanente sa isang lugar. Pero pwede ako, kunyari, few weeks, and then yung isa pang tao, few weeks, and then yung isa pang tao, few weeks, yung tinatawag dyan, rotational, right? Rotational access, no? Pero mas mahalaga dyan, binigyan din natin ng mga Amerikano ang pribilehyo na mag-preposition ng weapon systems. Advanced, counter-espionage systems, to put weapon systems. At doon sa ilalim ng EDCA, mga 5 bases ang na pre-designated dyan. So we chose 5 bases at sinabi natin, okay, itong mga 5 bases na yan, pwede magkaroon ng expanded or enhanced access sa mga Amerikano.
Now, dalawa dyan ang napakamahalaga para sa West Philippine Sea. Yung isa, Basa Air Base sa Pampanga, malapit sa Subic and Clark, di masyadong malayo sa Panatag Shoal. Yung isa, sa Bautista Air Base sa Palawan, na of course, napakalapit sa Calayan Group of Islands. So actually, may two very important bases na dapat ibubukas natin sa mga Amerikano. At remember, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement po ay hindi treaty. Hindi siya katulad ng Mutual Defense Treaty. Kasi isang treaty, when you say treaty, ibig sabihin na-ratify na po siya ng Senado ng dalawang bansa. Yung sa VFA, if I'm not mistaken, Philippine Senate ang nag-ratify. I'm not sure about the American part. But at least the Americans see it as an extension of the MDT. So medyo next level agreement sila. Yung EDCA po ay tinatawag dyan, ang tawag dyan is an executive agreement. So wala pong na-ratify ng Philippine Senate dyan at US Senate. Anong ibig sabihin yan? Kung ayaw ng isang Filipino na presidente or American president, pwede ibaliwala yan, in theory. Because it's only an executive agreement. It's not a treaty. It's not ratified by the Philippine Senate. So, but this is the interesting thing. Even if yung EDCA ay parang sabihin natin softer agreement dahil hindi siya treaty, mas sharp siya pagdating sa West Philippine Sea disputes kasi directly relevant siya sa West Philippine Sea disputes dahil nga yung binibigyan natin mga bases na yung i-access ng mga Amerikano ay napakalapit sa West Philippine Sea, especially yung Basa Air Base and Bautista Air Base. Now, under President Duterte, dahil gusto niya better relationship with China at dahil executive agreement ito, hindi niya na fully implement yung EDCA. Remember, yung EDCA po ay na-challenge din sa Philippine Supreme Court, but the Philippine Supreme Court actually said, walang problema, hindi siya unconstitutional. So legally speaking, walang problema. Hindi siya permanent basis. But si President Duterte, dahil gusto niya makipag-friendship sa China, hindi niya pina-implement ng fully. So na-delay itong mga plano ng mga Amerikano at yung plano ng Aquino administration na yung mga Amerikano sana gusto nilang lalaki yung presence sa American sa mga iba't ibang bases na malapit sa West Philippine Sea para pwede nila tulungan ang Pilipinas at yung hope is kung dumami ang mga Amerikano dyan, magdadalawang isip ang mga Chino na ibubuli ang mga Pilipino. So deterrence ang tawag dyan. Now under President Marcos Jr., hindi lang ini-implement in full yung EDCA, meaning hayaan natin mga Amerikano magkaroon ng rotational access at mag-preposition ng weapon systems. Yun ang pinakaayaw ni Duterte kasi akala niya pag ginawa ng Amerikano yan, gera yan, gulo yan ng China, ayun na yan. But with Marcos Jr., sa tingin niya, tama lang yan para maging mas malakas ang deterrence ng Pilipinas, mas malakas yung alliance. But not only did Marcos implement yung EDCA na negotiate ni Aquino, pina-expand pa niya. So now alam natin, base sa latest announcement by Malacanang, na may mga additional bases na bubuksan sa mga Amerikano, bukod dun sa 5 na pre-designate nung panahon ni Aquino. At least these are the ones officially known, including those in areas like Cagayan and Isabela, quite north of the Philippines. Now, mahalaga din yan. Bakit mahalaga yung Isabela and Cagayan? Dahil po malapit din sila sa Taiwan, kung saan may concern din ng mga Amerikano at mga Pilipino din na pwede rin magkaroon ng giyera. Ang logic ni Marcos Jr. is, if bibigyan natin ng mga Amerikano ng expanded presence dito sa Pilipinas na malapit sa West Philippine Sea at malapit sa Taiwan, pwede tayong mag-prepare for potential contingencies at kung malakas talaga yung preparation natin at cooperation natin at yung presence ng Amerikano, baka hindi na susugod ng China sa Taiwan. Baka hindi na tayo masyadong bubulihin kasi may panglaban na tayo. Kumbaga may kasama na tayo na malaking aliado na superpower. Yun po yung argument for EDCA. To begin with, ang isang risk sa EDCA is maging dependent na naman tayo masyado sa Amerikano. Na umaasa na naman tayo sa mga Amerikano to do our external defense. Yun nga yung problema natin to begin with Bakit yung mga kapitbahay natin, iba sa kanila, hindi nila kailangan ng mga superpowers dahil may sarili na silang kakayahan. Kahit yung mga bansa na mas mahirap sa atin, katulad ng Vietnam, ang laki ng military nila, ang laki ng capabilities nila kumpara sa atin. Bakit? Dahil ang Pilipinas masyadong dependent sa US at masyado tayong bugbog dun sa mga internal insurgency problems na hindi pa rin natin na-resolve. So one fear with EDCA is it perpetuates a culture of dependency, strategic dependency. Pangalawa, the concern is also pag lumaki ang presence ng mga American troops sa Philippines, baka lalaki din yung probabilidad ng human rights violations or mga crimes against Filipino citizens. Of course, meron tayong mga cases unfortunately in the past, di ba? May mga Pilipino na, were sexually assaulted. In some case, you even had murder, etc. Naging malaking issue yan back in the day.
Jennifer Laude, for instance, we had that case a decade earlier. So there's a fear na kung lumaki yung presence ng mga American troops dito, you might see also an increase in the probability for those kinds of incidents in communities near the US bases, no? So that's one concern. Will it happen? Not guaranteed. If I think we do the proper, preparation, training, safeguards, then pwede mo i-minimize yan. But of course, the risk will always be there. But the biggest counter-argument against this is, naku po, pag masyadong malapit yung mga bases sa Taiwan, baka madamay din tayo sa issues sa Taiwan. So for instance, si Senator Amy Marcos, isa sa mga critics ng desisyon ng kanyang kapatid, di ba? Is, ang sabi niya, okay, baka gets ko yung EDCA kung may kinalaman ito sa West Philippine Sea. Dahil talagang mayroon tayong hidwaan with China. Pero yung Taiwan, wala naman tayong manok dyan. Bakit tayo, parang dapat di tayo madamay dyan, di ba? By the way, Philippines has a one China policy. Ang nire-recognize lang natin, Beijing, hindi yung Taiwan as a separate country, di ba? So yun yung counter-argument. But ang point kasi ni Pangulong Marcos Jr. is that if magkakaroon ng giyera sa Taiwan, whether gusto natin or hindi, damay-damay na yan. Since US ally tayo, automatically target na tayo ng China. Even if wala tayong ginagawa, supposedly as neutral country. In fact, ang argument dito is we cannot even become neutral dahil napakalapit ng Taiwan at pangalawa, US ally tayo. Hindi pwede, kasi if magkakaroon ng giyera at namamatay yung mga American troops na napakalapit sa Philippine bases dyan sa north of the Philippines, tapos sabihin mo, neutral lang kami, anong klase kang ally, di ba? You cannot be neutral in any alliance. Nevertheless, and this is where details matter, no? Para sa akin, if ang binigay na Philippines yung mga additional access, no, if yung additional bases or yung additional access ng mga Amerikano sa ilalim ng EDCA is yung mga bases na napakalapit sa Taiwan, katulad ng mga meron tayo sa Mavulis at Fuga. Ito yung mga isla nandun pa sa north of Philippines, no, sa Luzon Strait na yan. Yung Mavulis po ay over just 100 nautical miles from southern shores of Taiwan. If we gave Americans access to those bases, I think very provocative na yan, no? At medyo nakikita ko yung argument ng mga critics. Pero kung tinignan mo yung mga bases na at least officially announced bases, hindi naman sila ganun ka-north, di ba? Makikita natin sa map yun. Kung titignan yung map na release natin dito sa GMA Network, within mainland Luzon na siya. Hindi siya dun sa mga isla sa north. So actually, it's far away. Yung Camp Melchor, for instance, malayo sa Taiwan yan. Di ba? Mas malapit pa nga siya sa Subic and Clark. Details matter. At base dun sa mga nakikita natin release data, so far, it looks like, in fairness naman kay Marcos Jr., hindi siya nag-all-in. So kumbaga, meron pa rin siyang room for maneuver to tell to China, oy, ayaw namin madamay dyan, ha? Pero gusto lang namin malakas yung alyansa namin with US. And of course, sasabihin mo rin, siseryosoin mo ang Pilipinas dahil mayroon na kaming backup ngayon. Dati wala kaming backup kaya hindi mo kami sineryoso. Kasi di ba, the best argument against yung line na huwag tayo maging dependent sa US, let's just negotiate with China is the Duterte administration. 6 years po si Duterte ay napakabait sa China. More than mabait even, right? Ano po nakuha natin? Gumanda ba yung situation sa West Philippines? Hindi po. Nangyari yung Reed Bank incident. Hindi po. Ang daming mga insidente nangyari. Yung binubuli tayo dyan sa West Philippines pa rin. So I think the problem is that during the Duterte administration, even nung super mabait tayo sa China, hindi natin na-implement yung EDCA, ayaw natin i-assert yung arbitration award, yung presidente natin purong love sa China. Wala naman tayo nakuha sa China. So the hope here is, walang guarantee, the hope here is China will learn its lesson and now offer the Philippines more concessions so that we don't give even more bases to the Americans, right? This is a realpolitik negotiations, no? So in fairness, my fear kasi initially was, baka naman si BBM mag-super opposite ni Digong, mag-over-dependent naman tayo sa US. But so far, based on the details I'm getting, hindi naman siya nag-all-in din sa US. Kumbaga, 70% in lang tayo sa US camp. So that still leaves room for negotiating and dealing with China and potentially from a position of strength na wala tayo sa panahon ni Digong. But always there's a risk that magkaroon ng miscalculation. Biglang, next thing you know, nag-100% in ang Pilipinas, nag-align na tayo sa US laban sa China. Delikado na yan. But so far, that doesn't seem to be the direction. I think President Marcos Jr., in fairness naman to him, has been cautious enough. And it's not like he didn't give China a chance, right? He was in China in January. Anong nakuha niya sa China?
para sa West Philippine Sea? Wala. Walang na-offer ng China ng concession sa West Philippine Sea. Ano lang, gusto lang nila joint development, which is, by the way, violation of our constitution kung gagawin natin sa West Philippine Sea yan. And yung arbitration award. Yung China, wala rin na-offer na massive infrastructure investment din. So, in absence of any real, concessions from China or incentives from China, President Marcos Jr. rationally thought of recalibrating his foreign policy. But, first year pa lang ni Marcos yan. As I said, parating may plot twist yan. Pagdating sa Pilipinas, nothing is predictable. Ang predictable lang yung unpredictability. So, I won't be surprised in 1 year, iba na naman yung direction ng Philippines. Not necessarily against US, but probably if China does something good, medyo mas open na naman tayo sa China. So, for me, tactical pa rin siya more than strategic. In short, pwede pa i-dribble ni Marcos Jr. yan. Kung basketball ang metaphor, pwede pa natin i-dribble yan para better yung position natin in dealing with China. Kung magaling si Marcos Jr. in doing grand strategy. He's still new. I cannot say for sure he's gonna be as effective, but he can do that if he knows how to play his card well.